Sariwa pa ang dugong umagos sa mga makipot na pilapil. May tilamsik pa ng luha ang mga suhay ng palay sa mga tubigan. Umaalingaw-ngaw ang sigaw ng mga ginapi ng militar sa kanayunan. Hindi na maalala ng mga ina ang mga oyayi na dati-dati ay inaawit sa hinaheleng mga sanggol. Hindi na maalala ng mga ama kung paano humimlay ng walang takot at pangamba. Mga punglo ng bala na ang laman ng mga kumakalam na sikmura ng mga magsasaka at katutubo sa Timog Katagalugan. Hindi na nakasasapat ang ating mga munting kanlungan sa madilim at marahas na gabi. Kailan may hindi ibibigay ng isang estadong likas na marahasang kapayapaan. Sadyang hindi ibibigay ng isang estadong bulag, pipi at bingi sa mga hinaing ng mga maralita ang katarungan. Upo, bunso. Yung naging dahilan nga ng pananatili na namin dito sa kanlungan. Dahil nga hinahanap na rin kami ng mga militar sa amin. At nagkaroon na rin ako ng takot na bumalik. Kumbaga gusto kong bumalik doon sa amin at mas gusto kong palakihin ko yung mga anak ko sa lugar na aming pinanggalingan at sinilangan ng mga anak ko. Pero hindi ko magawa sa iniiwas ko na rin yung seguridad ng mga anak ko. Likas mula po sa Mindoro. Kaya kami na po nakalikas sa Mindoro. Gawa ng mga militar. Tapos kami sa mga militar. Ang mga militar hindi namin maaaring makapulong. Maski walang kasalanan ay talagang ginugulpi. Ang mga militar na nagugulpi. Pinagbibintangan. Na kami mga puno ng mga NPE. Yun nga na nasuntok ako ng 4 na bisis. Na kulata ako ng 2 bisis. Yun nga ang sinabi nila sa akin. At nagbanta pa silang pasabugin pa yung aming sityo. Kaya kami lumikas na nandito kami ngayon. Pati bahay namin, sinira na nila. Pati mga hayop namin, kinain na rin nila. At kinampuan na rin nila yung aming sityo. Yung, kaya nandito kami ngayon. Nung sa Mindoro kami, hindi pa kami umalis. 1 buwan na lang sana ako mga anak na doon. Tapos, ganun nga, sumapit na ang dumating na sa amin ang militarisasyon. Hindi ayaw pa naming mamatay. Ng pamilya kami, di lumikas kami. Malungkot ang naranasan namin, napakalungkot kumbaga. Ang mismong karanasan namin ay di yung paghahalughog ng aming bahay, tapos tinutukan yung 2 kong anak na 12 taong gulang at saka 9 na taong gulang. Habang nandun galing kami sa Mindoro ay nagdadalang tao ako ng 2 buwan.
Tapos, di nung dumating kami sa Manila, palipat-lipat kami ng tirahan. Kumbaga, napakalungkot yung nangyari sa amin. Pero lang, tinanggap namin ito dahil linigtas namin yung mga bata, tapos yung buhay namin. Buntis ako dito, 5 buwan, galing sa Mindoro. Nung dumating kami sa PIC, parang gusto ko rin bumalik sa lugar namin. Kaya lang, nakonsensya din ako sa mga anak ko. Yun ang kinakatakutan, lalong higit doon sa panganay ko. Nagbibintangan na sa MPA. Di doon na rin ako isa na takot din makabalik sa lugar. Sumunod na lang ako doon sa 2 kong anak na maglipat. Punta dito na rin mga anak. Di nagpauwi na lang ako doon sa mga anak ko. Kaysa nanganak na. Nga, dito na kami sa Manila. Naabutan ako ng panganganak dito sa UCCP. Kahit nga ako dinala sa ospital, hindi ako nanganak doon. Bumalik uli kami sa tinutuluyan namin. Tapos hanggang ngayon na siya ay 1 taon na. Napakalungkot isipin na dito mga anak na samantalang yung kultura talaga namin mga katutubo ay hindi sana pwedeng dito mga anak sa kalunsuran. Doon mismo sa lugar namin, sana kami mga anak. Kaya lang, ilinigtas namin yung aming buhay. Kami po ngayon dito sa Kanlungan. Kami po ay hindi makakuha ng mga saging, mga prutas sa amin, sa mga gubat. Wala po dito mga prutas. Hindi po tulad sa amin. Marami po. Malaki pong pinagbago din eh. Ako po galing nag-aaral doon. Kami po ay masaya kami po ng aming pinsan. Ang aking pong pinsan ay nawala. Hindi po nakasama din eh. Kaya ang aking pong pag-aaral natigil gawa sa matinding operasyon ng mga militar. Ang nagbabago sa buhay ko ng katulad ng wala nag-iintindi sa akin tulad hindi ako nakakapasok. Nung nawala yung magulang ko, di nga ako nakakapasok. So ano yung hinahanap-hanap mo na nandun dati sa Mindoro? Ay yung pagkakasama namin na magpipinsan, na kami magkakapatid. Sa Mindoro kami, kahit nga kami ay walang makakain na kanin, okay pa rin ang kaisipan namin at nabubuhay rin namin ng maayos ang mga anak namin. Pero dito kahit kanin ang nakakain namin, ang kalungkutan talaga hindi mawawala sa amin. Malaki po ang pagbabago nung kami nakarating dito. Kasi hindi namin alam yung mga trabaho dito sa siyudad. At hindi namin alam kung saan kami kukuha ng mga makakain kasi ang mga tubig dito binabayaran. Kaya mas sana yung ang pamahalaan natin ang tumugon sa ganitong aming problema. Kinakaharap din ng tanggol karapatan at syempre kasama ng mga internal refugees yung paghahapag ng mga kaso sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. At hanggang sa ngayon, hindi pa rin kami tumitigil para doon sa paghiling ng katarungan doon sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao, doon sa mga magulang o mga kamag-anak nilang pinaslang. At yung hinaing at ninanais ng mga internal refugees na makabalik na doon sa kanilang komunidad, doon sa kanilang lupang sinasaka. Dahil sa totoo lang, ayaw naman talaga nilang mapawalay doon sa kanilang community. Bahagi ko ay inaasahan ko na makakabalik kami, pero siguro sa ngayon ay baka hindi pa dahil natatakot yung mga anak ko at ako naman ay meron ding takot na nananatili pa rin sa akin. Mas gusto ko nga makabalik kami sa sariling lugar. Kaya lang, kung may militar pa doon, hindi makakabalik. Sa
takot pa kami mamatay ng mayroon pang militar sa amin, sa lugar namin. Hindi po kami nawawala ng pag-asa na hindi na kami makakabalik. Hanggat may buhay, may pag-asa kami makakauwi.